Magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan na nakatutok ngayon sa ating programa mula sa Presidential Communications Operations Office. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary. Mula pa rin po sa PCOO, ako si Yusek Rocky Ignacio. Kasama niyo mag-uulat ng pinakasariwang impormasyon sa mga hakbang ng pamahalaan laban sa COVID-19. Basta laging handa at sama-sama kaya natin ito. Kaya naman samahan nyo kami rito sa public briefing, #LagingHandaPH. Secretary Martin, alamin muna natin ang pinakahuling bilang ng COVID-19 sa bansa. As of 4 p.m. kahapon po, nakapagtala ang Department of Health ng 36,438 total number of COVID-19 cases sa bansa, matapos itong madagdagan ng 985 reported cases na kung saan 643 sa dagdag na ang kasong ito ay fresh cases. 342 naman ang late cases. Nadagdagan ng 270 ang bilang ng mga gumaling na may kabuang bilang na 9,956 habang 11 po ang naidagdag sa mga nasawi na may kabuang bilang na 1,255. Sa 24,525 na active cases na mayroon tayo ngayon, malaking bahagi o 95.6% ay may mild symptoms. 3.8% ang asymptomatic o walang simptomas, 126 cases o 0.5% ay severe at 26 cases at o ang 0.1% ay nasa critical na kondisyon. Kung inyong mapapansin sa ating line graph, muli na naman tumaas ang bilang ng reported cases kahapon na umabot nga sa 985. Mas mababa lang ito ng bahagya sa naitalang 1,150 cases noong June 23, ang pinakamataas sa bilang sa nakalipas na isang linggo. Sa mga kasong naitala kahapon, 32% o 319 cases ang naitala sa Metro Manila, 54% o 531 cases mula sa iba't ibang rehiyon at 135 cases o 14% ang naitala sa Central Visayas. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari nyo pong i-dial ang 02-894-26843. Para naman po sa PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial po ang 1555. Patuloy po kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources na impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari nyo pong bisitahin ang covid19.gov.ph at pinapaalala po natin muli na manatili sa ating mga tahanan at huwag lumabas kung hindi naman importante o kinakailangan. Ugaliin ang physical distancing at madalas na paghuhugas ng kamay. Kasama pa rin natin magbabalita mamaya sina Dennis Principe ng Philippine Broadcasting Service, si John Arua ng PTV Cebu. Habang una sa ating mga balita, sa isang pahayag po ay muli ipinaliwanag ni Senator Bongo ang kaibahan ng hatid tulong program sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa o BP2 program ng pamahalaan. Anya, ang BP2 ay para sa mga naninirahan sa Metro Manila na nagnanais na magbalik sa kani-kanilang mga probinsya. Layo nito na i-decongest ang Kamaynilaan habang sinusuportahan ang paglago ng mga probinsya, habang ang hatid tulong naman po ay naglalayong matulungang makauwi sa kani-kanilang mga pamilya ang mga locally stranded individuals sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa kasalukuyan ay pansamantala munang ipinagpaliban ng BP2 para bigyan daan ang paghahatid sa mga LSI sa kani-kanilang mga probinsya. Anya, ibabalik lang ang naturang programa sa oras na maging handa na ang mga local government units na tanggapin ang mga magiging benepisyaryo nito. Nagpaalala pa rin ang senador na mahalagang mahigpit na ipatupad ang health and safety protocols sa pagpapauwi sa mga LSI at hinimok ang IATF na imbestigahan ang mga unauthorized travel sa ilalim ng pangalan ng programa. Samantala, Senador Bongo nagpaalala sa mga posibleng sakit na dala ng tag-ulan sa pagsisimula ng panahon ng tag-ulan. Ay nagpaalala rin ang senador laban sa ibang health concerns na maaring sumulpot gaya ng dengue, leptospirosis, flu at iba pa. Kasabay ng patuloy pa rin nating kinakarap na COVID-19, sinabi ng Senador Bongo na dapat
Gamitin ng mga Pilipino ang mahabang oras sa bahay para siguruhing malinis ang mga kapaligiran. Gayon din ang ating mga pangangatawan para maiwasan ang pagkakaroon ng anumang sakit. Dagdag pa niya na dapat ding siguruhin na sapat ang kakayahan ng lahat ng ating mga ospital para tugunan ang mga pangangailangan ng medikal ng ating mga kababayan. Kaya naman bilang chairperson ng Senate Committee on Health and Demography ay ilang panukalang batas din ang isinulong nito para palakasin ang kapasidad at paigtingin ang serbisyo ng bawat public hospital sa bansa. Yusek Rocky, simulan natin ang talakayan dito sa public briefing. Ngayong Martes po ay makakasama natin sina Dr. Rabi Abiye Singh mula po sa World Health Organization, Ambassador Narciso Castañeda mula po sa Philippine Embassy sa bansang Oman at Governor Victor Yu mula po sa lalawigan ng Zamboanga del Sur. Para po sa ating viewers at subscribers, kung kayo man po ay may katanungan sa ating mga panauhin, ay maaari po kayo magkomento sa aming live feed at sisikapin po namin bigyan ito ng kasagutan. Una nating makasama sa ating public briefing mula po sa World Health Organization, Dr. Rabi Abiye Singh. Welcome po sa programa. Good morning to you, Dr. Rabi. Good morning. Magandang umaga po. It's good to see you once again, sir. As of this moment, the Philippines has a total of 36,438 COVID cases, in which 24,525 are active cases. Based on the data and other researchers conducted by the World Health Organization, what is your initial assessment on how the Philippines is dealing with this pandemic? Thank you, Martin, and it's good to be back again. The Philippines has been doing relatively well in comparison to many of the worst affected countries. We are happy that the Philippines went into a very early lockdown, which actually helped prevent possibly hundreds of thousands of cases and thousands of deaths. What we are seeing now is that with the gradual relaxation of the lockdowns, we are seeing increasing numbers of cases, but we need to be careful here because the Philippine government has used the lockdown to expand its capacity for testing of cases and for expanding capacity in hospitals, isolation and quarantine centers to manage patients. And all of this has paid off. And so we are now, what we are seeing is increased numbers of cases being reported because of increased testing capacity. What is actually, and this is not actually a bad thing because you're actually detecting the transmission that is out there. What is a little bit concerning is that we are seeing areas or localities where there is evidence of increasing transmission rates, where the test positivity rate is going much higher than the national average, and this is worrying. You are aware that we are seeing such places within NCR and in Cebu City, and also emerging hotspots in Region 8, in Leyte, Samar, etc. So I think what needs to be done and what we see from many other countries is that as we recognize that this disease is a new disease and we don't have treatment and we don't have a vaccine, we need to use so-called non-pharmaceutical interventions to minimize the health impact. And what we are advocating is that the DOH and the government invest in, as they invest in expanding testing capacity, to invest in actually contact tracing, identifying contacts and quarantining and isolating them so that we prevent further transmission from those cases. Now,
unfortunately, this aspect of the Philippine response needs a little more strengthening. There is improvement in the last month, but it's not keeping pace with the pace of the expansion of the testing capacity. And also the compliance with the requirements of the guidelines coming from the DOH doesn't seem to be universally good. So the DOH has come up with very good guidelines on how to manage positive cases, how to quarantine them, but the implementation at local government levels in different areas of the country is different. So where we see poor compliance with the guidelines, we're seeing the numbers of cases increasing, and this is actually becoming a worrying situation.